Simula pagkabata mulat na raw sa hirap ng buhay ang 17 anyos na si Nicole Reyes. Kaya naman itinatak na raw ng mga magulang niya sa kanyang isip kung gaano kahalaga ang edukasyon. Palagi po sinasabi sa akin ng aking ina na ang edukasyon daw po ay hindi makukuha ng ninuman. Kaya naman po sa akin paglaki, tumatak po ito sa aking isip. Kaya naman as long as kaya ko po mag-aral, pinuput ko po talaga yung aking self to education. Hard work po, ganun ma'am. Pareho rin ang paniniwala ang kapwa niya 17 years old na sina Jamaica Sunga at Marlene Malo. Simula po nung pagkabata ko, ipinamulat na po sa akin ng mga magulang ko kung gaano po kahalaga at ka-powerful ang education. That's why po I'm motivated by them to be successful someday. Na-empower po nila akong mag-aral ng mabuti, magsipag ng mabuti para magkaroon po ng magandang kinabukasan and sana po maging successful ako. Lagi po sinasabi ng mga magulang ko, mag-aaral ako ng maayos, magtapos ako ng pag-aaral dahil sobrang halaga po yung pag-aaral para sa kanila dahil sabi po nila susi raw po iyon sa tagumpay. Sa murang edad, sigurado na raw ang mga ito sa kanilang pangarap ang maging matagumpay upang makatulong sa pamilya at magkaroon ng magandang buhay. Hard work po at saka palagi ko lang pong iniisip kung ano po yung priority ko. If down na po talaga ako, iniisip ko po kung saan ba talaga ako focus. And I seek guidance po, especially for Almighty God. And syempre po, peers and family. Isa rin daw sa mga paraan upang matupad ang kanilang pangarap ay ang pag-iwas sa iba't ibang bisyo na maaaring mauwi sa mas malaking problema. I always choose my people. Kaya hindi po ako masyadong na-engage through that mga issue or bisyo po, ma'am. Ang advice ko po or masabi ko po sa mga kabataan, choose your people para hindi ka pumapunta sa wrong direction. I do critical thinking po at saka decision making. If nagsisik po ako ng guidance sa magulang ko, if tama po ba talaga yung desisyon na gagawin ko. Kasi I think po wala pa po talaga ako sa tamang gulang para mag-isip para sa akin kung ano po ba yung nakakatama. Palagi pong nagsisik ako ng sa parents ko guidance if yung tama po yung decision ko. Naghihingi po ako ng mga guide ng po sa magulang ko, sa friends ko na upang makatulong din po sa akin sa pagpili or pagdesisyon ng tama o mali. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na manatili sa tamang landas, hindi maikakaila na marami pa rin kabataan ang nahaharap sa mabibigat na hamon ng buhay. Gaya na lamang ng teenage pregnancy, isang isyu na may malalim na epekto hindi lamang sa kinabukasan ng mga kabataan, kundi pati na rin sa kanilang pamilya at komunidad. Sa pinakahuling datos mula sa Civil Registry and Vital Statistics ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba ng 9.73% o katumbas ng 15,442 na kaso ng teenage pregnancy sa Central Luzon noong 2023. Bagamat mas mababa ito kumpara sa 70,107 cases noong 2022, nananatiling pangalawa ang rehiyon sa may pinakamataas na bilang ng teenage pregnancy sa buong bansa. Habang isa naman sa ikinababahala ng Commission on Population and Development o CPD Region 3 ay ang pagbaba ng edad ng mga nabubuntis, partikular sa mga edad 14 pababa. Dahil dito, nananatiling hamon ang pagtugon nila sa teenage pregnancy, lalo na sa mga mas murang edad dahil maaari raw ito magdulot ng malubhang epekto sa komunidad. Siyempre, pagka nanganak ay nagbuntis at nanganak, hihinto sa pag-aaral. So kapag huminto sa pag-aaral, lalong hindi sila makakahanap ng magandang trabaho. So it affect talaga yung kanilang pangkabuhayan at mas lalong maghihirap ang mga kabataan natin at yung kanilang pamilya. Kaya tinutulungan natin sila na ibalik sila sa eskwelahan, bigyan sila ng mga pangkabuhayan para hindi masyadong maging mahirap ang buhay nila. Ayon pa kay Lourdes Nacionales, Director ng CPD Region 3, mas vulnerable ang mga batang babae sa teenage pregnancy, kaya karamihan sa kanilang mga programa ay nakatuon sa kanila. Binigyang tiin din niya ang mahalagang papel ng mga magulang sa paggabay sa kanilang mga anak. Usapin ng teen pregnancy kasi, vulnerable yung babae.
So kaya talagang sila yung tinututukan natin. However, yun namang information dissemination natin ay hindi naman nakapokus sa babae lang. Meron tayong information campaign both for male and female adolescents din. So at saka uulit-ulitin ko na napaka-critical ang role ng magulang. Dapat yung values, yung mabuting asal, yung pagiging responsable sa bahay siya natututunan mula sa age of reason. Sadyang malaki raw ang ambag ng wastong pagpapalaki at tamang paghubog sa mga kabataan upang maiwasan ang mga sitwasyon na maaaring humantong sa maagang pagbubuntis. Dahil dito, aktibo raw na ginagampanan ng ahensya, katuwang ang iba't ibang sangay ng gobyerno kanilang tungkulin sa pagpapalawak ng kaalaman at mas pinaigting na kampanya para sa responsible parenthood. Liana Canilaw, CLTV 36 News.